Hey guys, welcome back to my channel. Ayun, today we're going to be working on the valve cover gasket. So yun yung rubber na nag-seal nitong valve cover at saka nung uh, head gasket or yung cylinder head ng engine. So ayun, kapag nakita nyo na ganyan, naglilik na yung langis, galing dito sa taas sa valve cover, due na for change yung valve cover gasket nyo. Ayun, so bakit ba nasisira ang valve cover? In time, may pinaka reason, in time subject to heat, kaya tumitigas yan, so naglilik yung rubber na gasket. Second, pag nag-overheat ka, mga dalawa, tatlong overheat, wala na yung valve cover mo, palitin na yan, maglilik na yan. And then yung pinaka isa pang reason, pagka na-over torque nyo yung huling kabit ng valve cover, kundi naman masyadong maluwag, yan, maglilik pa rin yung langis. Yun lang naman. Okay, so paano ba yan? Tanggalin muna natin itong engine cover, 10mm apat, and then let's proceed. Alright, so after removing the engine cover, yan, makita na natin yung engine mismo at makikita mo yung good look dun sa leak. Yan, sobrang dumi na After nito, magpapa-engine wash tayo para at the same time makita din natin kung maglilik pa ulit. Yan, then next is tanggalin natin tong throttle cable out of the way. Tapos etong vent tubes tanggal din. And then tatanggalin din natin yung ignition coil, yung coil plug. Okay, tanggalin ko muna yung throttle cable at saka yung mga vent. Okay, so after removing the throttle cable out of the way, tanggal din yung vacuum, yung vent, and then yung vacuum. Then tanggalin na natin tong coil plug, apat na screw, 1, 2, 3, 4. Tapos tanggalin connector, and then angatin mo na yung coil plug. Okay, let me execute. Okay, so after removing the coil plug, we can now remove our engine cover. So double check everything kung may sasabit ba pag tinanggal mo na yung cover. Wala naman, hindi naman naka-bracket dito yung injector. Yung iba kasing model ng Lancer or sa ibang sasakyan, yung linya nitong injector naka-bracket din dito sa valve cover. Pero dito sa 4G18, wala naman siya. Hindi naman siya naka-bracket, iba yung bracket niya. So yung mga injector, okay. So yun, luluwagan ko na yung 6 bolts. 1, 2, 4, 6 bolts na I think 10mm. And then yan, matatanggal na natin yung valve cover. Okay, with all 6 bolts removed, 10mm, pwede na nating angatin yung valve cover. Let's give it a good yank. Kapit siya doon sa likod, sikotin ko lang saglit. Alright, with the valve cover removed, kita natin, ayan, papalitan din natin tong mga spark plug seal. Tanggalin na din yan, palitan din natin yan. Dapat pag nag-change kayo ng valve cover, palit na rin kayo ng spark plug seals, kasi para makita nyo pumapasok yung langis dun sa loob. Ibig sabihin, kailangan ng palitan yung spark plug seals. Ayan. Next, ito yung valve cover natin.
pagka lilinisan muna natin yung mating surface nito. Linisan muna natin para maganda yung kapit mamaya ng bagong valve cover. Tapos yan, to tanggalin natin yung gasket, then linisan din natin tong valve cover. Okay, yun. So gawin ko lang muna yun, guys. Okay, so nalinisan ko na yung mating surface, no? Tinanggal ko na rin yung old gasket. So kailangan mo siyang sikwatin dahil dikit na dikit siya dyan. So ito yung old gasket nya. Makikita nyo matigas, malutong na siya, kaya hindi na siya nakaka-prevent ng leaks. Sa gasket dapat ganito ang gasket. Ganito siya ka lambot. Yun, so lagay ko lang tong bago dito. Tapos yun, ito very important, guys. Kailangan malinisan nyo mabuti yung mating surface ng gasket, kasi dyan nagkakaroon ng, pag di nyo masyadong nilinis yan thoroughly, dyan nagkakaroon ng leaks kapag okay naman yung gasket, maganda higpit, pero madumi yung yung mating surface, yun, mag-leak pa rin siya. Yan, kabit ko lang to, guys. Okay, so with the brand new gasket in place, next balik na natin yung gabit na natin yung mga bagong spark plug seal. Yan. 1, 2, kung malambot siya, dapat malambot siya. Yung lumang spark plug sila kasing tigas na ng bato, kaya talagang hindi na siya nakakapag-seal. Pasok na yung langis dun sa spark plug, which is bad kasi makokorrode yung spark plug. Tapos hihina yung pag spark nya, magiging palyado yung makina. Habang dapat palitan na para hindi pusokin ng langis sa loob. Yan, tamo, malambot siya. Manta lang yung luma kasing tigas na ng bato. Pag binato mo sakit na pag binato tigas, hindi mo na mapindot, sobrang tigas. Okay, so kakabit ko na to doon slowly, dapat para hindi lumukot yung rubber o yung gasket, para may iwasan natin leaks. Okay, so after carefully putting back the valve cover gasket para hindi malukot yung gasket dun sa loob, yan, carefully babalik mo yung valve cover, and then lalagyan na ulit natin yung 6 bolts starting dito sa gitna punta sa labas para even yung pagkakalapat. Okay, gawin ko lang. Okay, so after pitan tong 6 na bolts sa valve cover, very important, guys, huwag nyo masyadong hihigpitan yan kasi pwede nyo ma-damage yung valve cover. So hand tighten lang kapag naramdaman nyo na mayroon na siyang resistance, tama na yon. Huwag nyo masyadong higpitan para hindi masira yung goma. Hindi naman maglilik yan dahil may goma naman yan. Basta pag nakita nyo na mahigpit na siya sa kamay nyo, okay na yun. Yun na yung tamang torque nya. So yan, after nyan, kabit na natin ulit yung ignition coil plug. Okay, so after natin makapit yung ignition coil plug, tighten yung screw din, yung 4 na screw. So huwag nyo masyadong hihigpitan din. Pagka nag-resist na, tama na yon, kasi plastic yan, magka-crack yan pag masyadong mahigpit. Yun, tapos balik na natin yung mga connector.
Yun, itong kabila pa isnapin din natin. Yun. Ayaw na matanggal. Okay. Okay na siya. Yun, tapos balik na natin yung mga vent tubes. Yun naman siya. Napatong lang. Tapos ito. Okay. Tapos balik natin yung throttle cable. Screw ulit natin doon. Tapos engine cover. Tapos try na natin. Okay, after putting the ventilations on, pati binalik ko na rin yung throttle cable. Nothing left to do pa kundi yung engine cover na lang. Pero bago natin nilagay yon, testing muna natin yung makina kung papalya. Kasi baka maluwag yung kabit natin sa ignition coil plug. So papalya yan. Kaya check muna natin. So for the best. Okay. So cold start. Pakiramdaman natin. Papalya. Pero so far so good. Di naman mukhang nanginginig yung engine. So ibig sabihin maganda yung kabit natin ng coil plug. So painitin lang natin konti yung makina. Pag bumaba na yung RPM, i-rev natin kung kakaroon tayo ng problema sa spark plug. Okay, mainit na yung makina niya. So tingnan natin kung magkakaroon ng palya. Okay, I like the sound of that. Walang palya. Okay. So successful ang ating valve cover replacement. Valve cover gasket replacement. So engine cover na lang ang kulang and we're all done. Ganun lang kadali guys. No special tool required. 12mm, 10mm, tsaka 8mm lang na socket. Tsaka mga extension ratchet, ganyan. Basic tools. So yun guys, sana may natutunan kayo and kaya nyo na rin i-DIY yung valve cover gasket replacement. So that's all. See you on my next video.